And this paragraph is about our family conduct. So, basahin po natin muli ang chorus. Sabay-sabay po tayo. Handa, basa. Having been led as we believe by the Holy Spirit of God, to receive the Lord Jesus Christ as our Savior, and on the profession of our faith, and on being baptized in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost, we do now in the presence of God, angels in this assembly, most solemnly and joyfully enter into covenant with one another as one body in Christ. We engage, therefore, by the aid of the Holy Spirit, to walk together in Christian love, to strive for the advancement of this church in knowledge, holiness, and comfort, to promote its prosperity and spirituality, to sustain its worship, ordinances, discipline, and doctrines, to contribute cheerfully and regularly to the support of the church and the spread of the gospel to all nations. We also engage to maintain family and secret devotions, to religiously educate our children, to seek the salvation of our kindred and acquaintances, to walk circumspectly in the world, to lead us in our dealings, faithful in our engagements, and exemplary in our deportment, to avoid all tattling, backbiting, and excessive anger, to abstain from the sale and use of intoxicating drinks as beverage, and to be zealous in our efforts to advance the cause of our Savior. Before we engage to watch over one another with brotherly love, to remember each other in prayer, to aid each other in sickness and distress, to cultivate Christian sympathy in feeling and courtesy in speech, to be slow to take offense, but always ready for reconciliation, and mindful of the rules of our Savior, to spirit without delay. Before we engage, that when we move from this place, we will, as soon as possible, unite with some other church where we can carry on the spirit of this covenant and the principles of this church. And by the way, additional announcement. So 29 po ang ating Lord's Supper. So it's a Wednesday. So once a year po lang natin ginaganap. Kaya kung kayo po'y makakapag-leave at wala akong maging diferensya sa inyong trabaho, kaya I encourage everyone to attend. Ito po ay sa 29, June 29, ay Wednesday. Sana po kayo makakapag-attend lahat. So this paragraph, next please. Next. Yan. Tungkol po ito sa family conduct. So, saan po nagsimula ang paragraph na ito? We also engage to maintain family and sacred devotion. Sino po rito ang regularly may devotion sa bahay? Family devotion. Ano po ba? Sino po may regular devotion sa family? So, it's been failure tayo. So, one area of failure, ano po ba sabihin ng family devotion? Where the family as a whole, you gather, Walang ito po ang pinakamagandang, hindi po gusto mag-prescribe ng kung paano gagawin, kung kailan. Tayo po magde-decide yan as a family. Pero nakikita ko po, suggestion lamang, ang best time na gawin yan, during meal time. Pagkakakain. In most cases, pag tayo kumakain, bihira naman siguro yung nagkakanya-kanya. Pag oras na ng kain, ikukuha na ng sarili ng plato, hindi nag-aantay sa iba. Under normal situation, alam ko po, pagka kompleto ang family at kakain na, nagkakasabay-sabay, di ba? O kanya-kanya pa rin kayo ng kain sa kanya-kanyang kwarto. So, pinakamainam po mga kapatid, kakain po tayo ng sabay-sabay at during meal time, dyan po tayo nagdi-discuss about God. Ang ibig sabihin po lamang ng paragraph na ito, mga kapatid, do not wait until Sunday para makapag-worship tayo. Ang pag-worship, maganda po araw-araw natin ginagawa.
In fact, magandang gawin ko ito moment by moment. Kaya nga merong secret and family. So yung moment by moment, kagaya niya ng praying without ceasing, di ba? We can always be in the mood of prayer or in the spirit of prayer most of the time, whether we are working, commuting, working, anong ating ginagawa, we can always be in the mood of prayer. Ganon din ang pag-worship. Every time that we remember God, we remember His Word, we remember His greatness, we remember our salvation, maganda po na may bumubukal na pag-worship sa puso natin. Pero mga kapatid, ang pag-worship sa Panginoon, hindi na po yan inaantay ang linggo para mangyari. Every day pwede gawin yan. And as a family, it can also be possible. As a family, especially sabi ko nga, ang best time para gawin yan is during meal time. Sana isama rin natin sa conversation, hindi lamang yung, kamusta grade, kamusta sa school, kamusta test, pasado ba? So maganda po na isama natin ang pag-mention tungkol sa Panginoon. Pagbasa ng verse, pagbasa ng chapter kung kakayanin ng oras, o isang passage ng scripture and then i-discuss. Alam niyo ba ang meaning itong verse na ito? Alam niyo ba ang ibig sabihin ng Panginoon dito? Paano mo ito may apply sa buhay mo bilang estudyante o bilang isang empleyado? Paano ito may apply sa isang sa sitwasyon mo sa araw-araw? Ano? So, kung wala pa, maganda po na masimulan po natin. In our part, medyo sinisimulan na namin yan, as much as possible. Hindi ko po sinasabi na nagagawa namin on a daily basis, pero mas malamang na kami po nakakapag-discuss about that. And, higit sa lahat mga kapatid, kung meron mang pinakamahabang panahon na ginugugol natin sa pag-worship, ayun po yung individual natin. Iba yung worship as a family, iba rin yung ating individual worship. Individual prayer, kaya nga secret. Sabi ng Bible, go into your closet. Ano ba magkasabi niyan? When you pray, diba? Sabi niya, when you pray, do not be as the Pharisees who want to pray long prayers, and they would like to pray in places where they can be easily seen para makita ang kanilang piety. Sabi ng Panginoon, when you pray, go into your closet. Hindi mo sa aparador. Nakakasabihin yung closet, aparador. Hindi mo sa aparador. Ang sinasabi mo lamang ng closet is, find a private place where you will not be disturbed, you will not be distracted, upang magkaroon ka ng quiet moment with God. At yan ay isang talagang malaking challenge ngayon dahil ang hirap na maghanap ng quiet moment ngayon. Napaka-busy ng ating lugar, napaka-busy natin. Minsan, sa sobrang pagka-busy natin, wala na tayong panahon mag-pray o mag-devotion, hanggang Sunday na lamang ang ating pag-worship. Pero mga kapatid, isingit po natin yan, hanapan natin ng panahon na tayo ay makakapagkaroon ng secret devotion, na tayo lamang at ang Panginoon. I find myself na nagagawa yan effectively yung early in the morning. Habang marami tulog pa, medyo tahimik pa sa bahay, medyo tahimik pa sa kapitbahay, o kaya late at night. Pero sa akin, mas effective yung very early in the morning. Bago idilat ang mata, bumalik na yung aking bulirat, pero nakatikip pa ako, nagpe-pray na ako niyan. Bago dumilat ang mga mata, pero ising na yung diwa ko. Maganda po ng Diyos ang ating, sa first waking moment natin, Diyos agad ang natin nasa isip. At yung ating last waking moment, bago tayo makatulog, Diyos pa rin. Pananalangin upang gabayan tayo sa maghapon, pagkagising, at pasasalamat sa gabi bago tayo matulog sa kanyang biyaya sa maghapon na naitawid natin sa kanyang Diyos. At paghiling ng kanyang biyaya sa susunod na umaga, na araw na parating, give us this day our daily bread. Tomorrow our daily bread.
So do not wait until Sunday for worship. Kaya we engage to maintain family and secret devotion. Napaka-ganda po ng impact niyan. Kung maliliit pa ang mga anak natin, tulungan natin mag-pray. Tinuturuan niyo pa mga anak niyo mag-pray? Sana hindi lang yung Cartoon Network yung matutunan nila, no? yung YouTube ang matutunan or Cartoon Network, yung natuturuan din po natin silang mag-pray. Close your eyes, wala ka na, apo, bow your head, at pray for the food. At turuan natin sila na mag-pray. Hindi lamang maglilid ka ng pray, kahit sila turuan yung mag-pray. Nalala ko ng maliit si Paeng, talagang detalyado. Pati sa sabaw, pati sa kalamansi, pati sa sausawan, pati sa toyo, lahat pinagpasalamat, ano? Ngayon, nawala na yung sausawan. Mixing na lang. What else? So, secret devotion is time for God when alone. No? And then, kabilang dyan is to religiously educate our children. So, ating mga anak, ang kanilang religious education, hindi ho yan duty ng Sunday school teacher. At huwag natin papagalitan at sisisihin ng Sunday school teacher. Yan ba ang natututunan mo sa Sunday school mo? Sino ba ang mas mahabang kasama niyan, di ba ikaw? Ilang oras lang ba yan sa Sunday school? Kung nalilate pa yan. Nalilate ka pa kumatay, nalilate pa yung anak mo sa Sunday school. Ilang minuto na lang ang kanyang magugugol sa pag-aaral ng Biblia. Kanino ba primarily nakaatang ang task? Deuteronomy chapter 6. These things that I command thee, sabi ng Panginoon, thou shalt teach these things to your children when you wake up, when you lie down, when you walk. Kung ano man ang ginagawa natin, ituturo natin sa ating mga anak. Ang nakakalungkot, baka memorize nila ang mga issue ng mga showbiz, issue ng mga artista, pangalan ng mga artista, mga pangalan ng 12 apostles. Hindi man lang memorize. Ma-memorize ang kanilang libro, ma-memorize ang multiplication table. Will you recite the 66 books of the Bible? Alam mo ng mga anak natin? Ang tanong, kayo ba alam niyo rin? Memorize ba natin ang books of the Bible? Kahit alam po yung books, sikapin po natin mga kapatid. Sabi natin, mahal natin ang Panginoon. Mahal natin ang kanyang salita. Ito natin, talagang pinagtutuwan na natin ang panahon. Amen po ba doon? Naririnig po ba niyo ako? Brother Ray, parang gana dating sa pag-memorize, parang sumikapan po natin mga kapatid, na kahit alam po yung mga books of the Bible, hindi lamang tayo, mga anak po natin, pag-memorize natin. Kung ano ang tinatalakay sa bawat libro, anak, kung gusto mong malaman, kung paano nagsimula ang babasahin mo, Book of Genesis. Anak, kung gusto mong malaman kung nasaan ang 10 Commandments of God, unang nabanggit yan sa Book of Exodus chapter 20. Anak, gusto mo bang malaman kung ano ang mga kautusan ng Diyos sa mga Levita upang gawin habang wala pa ang Mesaya, upang turuan sila nasa aklat yan ng mga Levita. Gusto mo bang malaman kung paano pinangalagaan ng Diyos ang panggagalingan ng Mesiyas? Nandiyan yan sa aklat ng mga bilang. Ang kanilang paglalakbay sa disyerto, nasa aklat ng mga bilang, sa aklat ng Deuteronomy. Gusto mo bang malaman ang nangyari sa unang-unang simbahan ng Panginoon, nasa Book of Acts? Gusto mo bang malaman ang mangyayari sa inaharap? Nandiyan yan sa aklat ng Apokalipsis, sa aklat ng Pahayag, o sa aklat ng Revelation. I-educate natin ang ating mga anak. Hindi yun. Alam mo ba yung Sodom at Gomorrah? Di ba kambal yun? Di ba kambal yun na magkabatid? Si Sodom at si Gomorrah. Dili yung klaseng ignorance yan. Ang pagkakaalam sa Sodom at Gomorrah, kambal. Anong pinapatay kay Cain? Di ba binatuta? Di ba pinukpok? Hinalo ng batuta. Nabasa niya ba sa Bible kung anong pinapatay kay Cain?
Nabasa niyo ba sa Genesis? Ano nakalagay sa Genesis? May nakalagay ba? Di ba wala? Wala. Hindi nakasulat sa Genesis. Pero na nakasulat sa book of 1 John. Who slew his own brother. Kaya pag nagturo tayo, anak, kumuha siya ng bato. Pinukpok niya ng bato ang anak kapatid niya habang nakatalikod. Kaya huwag kang traidor sa kapatid. Saka parati kang alerto. Parati kang, para alam mo, mga mananakit sa'yo. Baka mapukpok ka ng bato, kagaya ng ginawa ni Cain. Alam niyo po, tamang pinatay siya. Pero maging accurate na tayo, hindi siya pinukpok ng bato. Siya ay sinaksak, according to the book of 1 John, who slew his own brother. The word slew there is to kill with a sacrificial knife. From the Greek word spadzo, to slew with a sacrificial knife. Anong lumunok kay Jonah? Nilunok siya ng bulanding. In the Bible, sa New Testament, whale. It was never mentioned in the book of Jonah. He was swallowed by a big fish. Pero in the New Testament, it was said to be the whale. He was in the belly of the whale. So, kung nasa loob ng balyena. Malinaw niya. Okay? To religiously educate our children. Paano mag-react sa bullying? Paano mag-react pag sinasaktan sa school? Alala ko yung kwento ng sabi ng Ma'am, tatay, nanay, napupunta kayo sa principal's office. Pagdating sa principal's office, bakit po ang anak nyo nanakit? Pag-uwi, sabi ng magulang, very good anak. Very good. At alam namin na kahit wala kami, may pagtatanggol mo sa sarili mo, hindi ka maapi. Ang klaseng pagtuturo yan, Alam niyo po, hindi magandang may naapi. Pero hindi rin tayo tinuruan ng Diyos at tayo ang makapi. Di ba? Hindi tayo tinuruan ng Diyos at tayo ang makapi. Bakit naturo sa anak, pag may nananakit sa'yo, edi magsumbong sa teacher. Sumbong mo sa teacher sa labanan mo. Kung makakaiwas. Kung parating ka, hindi magsumbong mo eh. O kaya, kaibiganin, di ba? The best thing that you can do to your enemy is to make him your friend. Di ba? Hindi yung, nasubdue ko siya. Talagang, na-intimidate ko. Nag-aaral ako ng Jiu-Jitsu. Brazilian Jiu-Jitsu. Na-dominate ko. Wala nun, tumahimik na kaya siya. Nasapak ko ng minsan. Tahimik siya ngayon. Alam niyo, mas maganda kung naging kaibigan natin. Tutuwa natin ng mga anak, ng guidance ng Panginoon. And then, kasama pa dyan, mga kapatid, is to seek salvation of our kindred. So, let's practice personal evangelism. Ano po ba yung personal evangelism? Pwede ka makausap. Alam mo ba yung Romans Road? Gusto mo share ko sa yung Romans Road. Alam niyo po mga kapatid, there is no specific way on how to evangelize. Kagaya ng ginawa ng Panginoon, every time na meron siya nakakausap for evangelism, when he talked with the Samaritan woman, he simply talked about the water. O anong pamilya na pwedeng mapag-usapan? Kung tungkol sa kayamanan, mayaman ang kausap ng Panginoon, tungkol sa kayamanan ng kanyang pinag-uusapan. Kung nasa interes ng tao. But there is no specific guideline on how to share the gospel. Itong step 1, itong step 2. Kung may funeral, then talk about death. Kung may bagong silang at nagsasaya, then talk about birth, the purpose of life. And then talk about Christ. So let's try to evangelize consciously, sino ang ating evangelize? Our friends, our kindred, acquaintances, mga kamag-anakan, mga kaibigan.
Ang iyong kasamang natutulog gabi-gabi. Nag-witness ako ayaw naman nila akong pakinggan. Ngayon, kahit ayaw makinig sa'yo, pwede ka pa rin ba makapag-witness? Kahit ayaw makinig sa'yo? Pwede. You can still seek the salvation of your kindred. Hindi yung, bahala sila, ayaw naman makinig, bahala sila. Basta nagawa ko ng part ko. No. Pursue it. Hanggat hindi namamatay ang tao, don't stop praying and don't stop pursuing. Dahil sa totoo lang, meron po mga cases na ang kanilang salvation nangyari during their last moment. Ang tawag doon is foxhole conversion. Kailan sila malapit ng mamatay, doon sila na liligtas. Dahil kalimitan ng tao at malakas, hindi mo talaga makuha ang atensyon. Pero nagiging sober pag malapit ng mamatay. Nagiging mahinahon na. Ibang mga mayayaman at makapangyarihang tao, basta-basta malabang malalapitan niya, makakausap sa Panginoon. Pero pag yan, naghihinga doon na, maaari pa. Nagiging sober na yan, nagiging mahinahon na pag-iisip niya. Medyo nagiging conscious na rin at concerned sa patutunguhan ng kanyang kaluluwa. At kung anong meron sa kamatayan pagkatapos ng kamatayan. So don't stop. Don't stop pursuing. Don't stop evangelizing. At kung sabihin sa'yo kung sabihin nila, sinasabi mo, hindi ka pinapasalita. Mahalay mo, baka yan nga ang dapat mong gawin, wag ka muna magsalita. Pero does it mean wala ka nang magagawa? Ang sabi ng Matthew chapter 5, verse 16, let your light so shine, that they may see your what? Hindi naman sinabi, that they may hear your word. Baka ito na yung panahon na hindi nila kailangan ng word. Ang kailangan nila is your word. That they may see your good works. And then what will happen? They will glorify your Father which is in heaven. Bakit mga kapatid? Napakahirap ma-resist ang isang taong napakaganda ng testimony. Ang mahirap ang tanggihan. Mahirap ang tanggihan ang taong napakatino ng pamumuhay. Maaring behind the back of your mind, sabihin nila, di marunong makisama yan. Hindi mo mapapaatin na reunion yan. Lalo o linggo, walang kwenta yan. Pero may lang ang issue nila, mga kapatid, madali lang. Ang importante, yung testimony sa kanila. Wala silang pangit na masasabi sa iyo para maging dahilan na hindi nila nakikinggan ang iyong salita. Ang iyong pagpe-testify. Kung sa iyong pamumuhay, ay ipapakita mo ang tama. Let your light so shine that they may see your good works. It may not necessarily be your word, that they may hear your word, but at least they will see your work and then glorify your Father, which is in heaven. Kapatid, kung ayaw makinig, yung maiksing line na, nag-share ka. Sabi mo, I'm praying for you. I'm concerned about your soul. Sana hindi ka nakukulitan. Concerned lang ako sa kaluluwa. Hindi lahat tayo parating buhay. Hindi tayo habang buhay sa mundong ito. At concerned ako sa patutunguhan ng kaluluwa natin pag tayo namatay. Sana hindi kayo nakukulitan sa akin. Yun lang naman ang concern. So, yung deliberate, willful and deliberate testimony, constant effort to share, pray, and show a good testimony. Well thought and deliberate witness. So, you practice personal evangelism, seeking salvation of our kindred and acquaintances, and then to walk circumspectly. Ephesians chapter 5, 15 to 17. Ano pong ibig sabihin ng walking circumspectly? Ano bang meaning po ng circumspectly? Sa Tagalog. Sino may Tagalog Bible dyan? Anong pagkakasabi sa Tagalog? Sino may diglot dyan? Ephesians 5, 15. See that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise. Ano yung circumspectly? Maingat, Maglalakad ng maingat. Anong pag-iingatan? Ang aking patotoo. Pag-iingatan na tulong ng Panginoon, makalakad ng tama, magawa ang tama. Circumspectly,
in this world, not as fools, but as wise. Hindi kagaya ng mangmang, kundi kagaya ng isang pantas. Redeeming the time, because the days are evil. Wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. Ngayon, paano yung wise? Di ba parating panalo yung wise? Sino yung nakapasok doon sa kasalan? Sino nakapasok at sino nasaraduhan? Kaninong bahay ang nanatiling nakatayo sa gitna ng bagyo at baha? Panalo yung wise. Marami sa atin nag-i-invest sa lupa. Hindi mo masama yan, pero wala naman tayong ginagawang investment sa langit. Sino ang wise? Hindi nyo ba alam, kahit anong na-invest sa lupa, lahat yan mawawala? Sino ang wise? Ito yung nakapag-invest sa langit. Dahil kapag nawala ng mundo, ginunaw mo ng mundo, lahat ng na-invest mo sa langit, nandoon, di ba naturo sa atin ng Bible? Invest treasure in heaven. And how do we do that? By investing time, some of your time, some of your resources, some of your skill and ability for the work of the Lord. Para sa spiritual na bagay, para sa interest ng Panginoon. Pero kung lahat ng ating kamalayan, lahat ng ating effort, lahat ng ating concentration, puro na lamang sa advancement ng ating earthly career, betterment ng ating buhay sa mundong ito, at wala tayong inilalaga ng para sa kabilang buhay sa langit, that is not walking wise. We are walking as fools. Redeeming the time because the days are evil. Ang wise na tao nagsasabi na hindi ako parating buhay sa mundo nito. Iiwan ko rin. Ang taong wise na sabi ang kayamanan, hindi dependable yan. Hindi ko ako'y mayaman, parati ako mananatiling mayaman. And the best inheritance that we can leave our children is the principle of the Word of God. Baka akala natin na nasecure ko na ang pamilya ko. Mabubuhay sila kahit patay na ako. Nasecure ko na sila. Kung hindi sila marunong sa isang igla, maaaring mawala ang lahat ng iniwan. Kung hindi sila natuto, sila nakakagawa. But the best inheritance that we can leave our children are the principles of the Word of God. Pag yan natutunan ng mga anak natin, pwede ka nang mawala sa mundo ito na ang may peace sa mind mo. Hindi yung aalis ka na parang ayaw mo pa dahil kulang pa sila sa kaalam. Hindi pa nila natutunan ng ganito prinsipyo. Hindi pa nila natutunan ng Matthew 6:33. Hindi pa nila natutunan ng Malachi 3:10. Hindi pa nila natutunan ng 1 Corinthians 13. Hindi pa nila natutunan ng Romans chapter 12. Hindi pa nila natutunan ng Matthew 28. Ang dami pa nilang hindi alam. Ang alam lang nila maghanap buhay. Ang alam lang nila kumain. Ang alam lang nila magliwaling. Yan lang alam nila sa mundo. Gumastos. Paano yung paghahanda ng buhay para sa pagharap sa Panginoon? Natutunan ba ng ating mga? Be not as fools, but as wise. Redeeming the time because the days are evil. Alam niyo po, marami tayong ginagawa sa mundo, hindi naman illegal eh. Legit nga eh. Pag-asikaso sa buhay, pag-asikaso sa pamilya, sa pangangailangan. Hindi naman masama eh. Ang sinasabi ko lang, meron tayong nakakaligtaan. Dahil hindi lang naman yan ang mukha ng buhay. Hindi lang ang mukha ng realidad, ng reality. The other side of reality is, there is a life after death. And all of us will be soon facing our God. Every one of us will give an account of ourselves to God. Ang isa pang mukha ng reality ay merong reward, merong crown na ibibigay ng Panginoon sa lahat ng mga sumusunod sa Kanya. Sino ang wise? Sino ang fool? Diba? Walk not as fools, but as wise. Minsan kasi nakakalimutan natin na tayo nilikha lang ng Diyos.
na siyang nakakaalam at siya ang dapat nasusunod sa buhay natin, yun may sa atin. Feeling natin, binigay na sa akin ito, bahala na ako ito, binigay na niya eh. Wala siya pakialam kung paano ko gawin ang buhay ko, paano ko ipamuhay ang sarili ko. Binigyan ako ng oras, bahala na ako kung paano ko gawin ang oras ko, hindi na ako pakialam. Parang hindi yan ang attitude ng ibang tao, ng mga Kristiyano. Binigay na nga sa'yo, gusto mo ayaw na pakialaman. Di ba binigyan tayo ng guidelines sa Bible? Kung paano maging good steward. Stewardship yun. Baka nakalimutan natin na we are simply God's stewards. So, included in that paragraph is the call for a circumspect walk. Paano ba yung circumspect walk? Andiyan na rin. Faithful in our engagements. Kaya ang payo ko, sa anak ko, especially kapag manliligaw, sigurin mo, yun na, manliligaw. Hindi yung may niligawan ka dito, may niligawan ka dyan, may niligawan ka doon. Ang dami mong nililigawan. Kung sino mag-click, sino sumat. Manliligaw ka, siguro yun na. Yun na talaga. Faithful in our engagements. Hindi lamang sa ganyang era. Marami mga engagement, mga promises, mga pinagkakasunduan. Nakaamo ka, babayad na ganito, sikapin natin. Let's be responsible. Hindi masamang mangutang. As much as possible, iniiwasan sabi ng Bible, the borrower is what? Servant to the lender. Pero hindi maiwasan sa buhay yan. Alam ng Bible, nagkaroon din ng provision na ang lumalapit sa iyo, huwag mong palikuran. Especially when it is in the power of your hand to do it. Huwag mong tatalikuran. So, ina-expect talaga ng Bible na mangyayari. Sabi ng Bible, the poor, hindi mauubusan ng poor, ano? Hindi mauubusan ng poor sa mundo ito. At darating ang panahon na mayroong mga mangangailangan. Huwag mong sasabihin wala. At simpleng payo no, sa mga nagpapautang, yung ipapautang natin, yung kaya ng dibdib mo na mawala kahit hindi ka nakabayaran. Pero kung hindi kaya ng dibdib mo yung ganong amount at pagka hindi ibigay sa'yo, talagang parang katapusan ng mundo. Huwag mo nang ibigay. Ang amount ay ibigay mo yung kaya mong mawala na kahit hindi ka mabayaran. Okay lang. At kung talagang nasa pangangailangan ng tao, huwag mo nang sabihin utang yan. Kapatid, bigay na yan. Bigay na yan. Bigay na yan. So, meron mga ganong pangungutang na talagang may usapan na ito. Pero kung di makakatawa pabalik, okay na. Bahagi yan ng Christian principle. Bigay na yan. Pero kung tayo naman nangungutang mga kapatid, sabi ng Bible, magbalik. Nasa book of Psalms, the wicked borroweth and never repents. Alam niyo ba na sa Psalms yan? The wicked borroweth and never returns. Hindi nagbabalit. Maging responsible na tayo. At kung meron tayo, nating tatalikuran yung mga lumalapit sa atin. Okay. Pero meron din sinasabi ang Bible na the borrower is servant of the lender. Anong sabihin nun? Na naging alipin na nagpapahirap ng umutang. Dahil wala, di ba ang alipin parang medyo limitado ang kanyang galaw. Parang nawalan ng konting freedom. Bakit? Hindi nahihiya. Hindi pa ako napakakabahay, parang nahihiya ako magpakita. Di ba? So hindi ka naman inaalipin. Pero nararamdaman ko lang ganun. You cannot help it. Nararamdaman mo eh. Nakakaya magpakita kasi wala pa ako maibayan. Wala akong mukhang mayara, parang nakakahiya. Kaya in effect, parang ka nagiging servant. Pero hindi ka naman talaga ginagawang servant. Pero yun lang ang nararamdaman mo. Kaya sinasabi ng Bible, the borrower becomes servant of the lender. So,
Hindi po masama mangutang kung talaga nasa pangangailangan. No? Pero as much as possible, sabi ng Bible, owe no man anything. Hanggang maaari huwag tayo magkautang. Sa Book of Deuteronomy, gagawin kitang ulo at hindi buntot. Gagawin kitang nagpapautang pero hindi umutang. Diba? Sa Deuteronomy chapter 28, yan ang magandang plano ng Panginoon. Pero kung talagang nasa sitwasyon tayo na hindi ba iwasan, walang masama dyan. Kaya nga meron pagkakapatiran sa oras ng pangangailangan. Kaya nga to aid each other in distress, di ba? Sometimes what we need is not just prayer. Sometimes we need what? Prayer and cash. Prayer and cash. Minsan kung may mga sitwasyon na hindi lang prayer ang kailangan, talagang tulong na talaga. Helping hand. Okay? So, faithful in our engagements, in our promises, sa mga napagkasunduan, sa marriage life, do not be unfaithful. Hindi meron tayong asawa at faithful pa tayo sa iba. O tumitingin pa sa iba. Yan talagang yan. Matinding no-no sa Kristiyano. Talagang ang brand ng Bible dyan, that's adultery. Whoever looks on a woman to lust after her. Even if you do not execute it, hindi mo in-execute yan, hindi mo in-actual. Hindi mo kinasama. But in your heart, you entertain it. Sabi ng Bible, you commit adultery. You say, of old, thou shalt not kill. But I say to you, if you say in your heart, fool, thou hast committed murder. So, kahit hindi mo gawin sa actual yan, pero kung nasa puso mo yan, pwede mangyari yan. Sa laman ng Diyos, pareho yan. So, faithful not only in the outside, but in our hearts, let us be faithful in our engagements. Huwag na tayo mag-entertain pa sa puso natin na sayang. Sana maaga ko nakilala. Sana dalawa puso ko. Nag-wish ka pa ng gano'n. Sayang. Alala ko yung anak ng kaibigan ni Mrs. Naku, ang ganda na niya ngayon. Sinabi ko na nga Ma, sinabi ko na nga ba sa'yo Si Daisy pa yung nanay. Tamo, ang ganda niya ngayon, no? Sabi ko na yun, ang gusto ko ligawan ng araw, pinigil mo ako Tamo, ang ganda niya ngayon. May asawa na. Kaya anak na. That's bad. Faithful in our engagements. What else? Be just in our dealings. Ano yung just in dealings? Be fair. Be fair in our dealings. Maging fair po tayo. Maging patas. There are several things that God hated in the book of Proverbs. Proud look, lying tongue, feet that is swift to shed blood. Ano pa? Unjust rates. Di ba? Unjust rates. Yung hindi patas ng mga measurement. Walang diferensya. Good lahat yan. Ano ginagawa ng mga nagtitinda ngayon? 10 isda na magaganda. Yung hindi na nabenta kaninang umaga na maluma na, lagyan natin ng paisa-isa. Hindi mahalata yan. Fresh yan, fresh. Nakaya, pagtingin mo, Makati. Ito, okay. Kung ito, Makati. Kasi sinisingitan ng kaya pangit nila, mabenta pa rin sa presyong fresh. Pero kahit luma na, is that just? Or business, business tactic lang or skill. It's business. You will not make it in business if you are honest. Yan ang kasabay na iba. Hindi ka asenso. Hindi lalago negosyo mo pag honest ka. Ganun? Hindi ba yung honest, mas lalong pinagpapala negosyo dahil dadami ang customer mo? Doon ka, hindi nanloloko yun. Ang mag-advertise sa'yo yung customer mo Doon ka na bumuli. Hindi madaya ang timbangan nun. Alam niyo po, merong isang wholesaler ng bigas, nalugi na ng nalugi. Alam niyo kung bakit yung kanyang customer, nagdadala na sariling timbangan, yung pala calibrated. Yung spring sa ilalim,
Ang dami mo nang nilalagay at timbang una. Sabi niya, tama naman ang kwenta, tama rin ang pera. Pero bakit palit ng kita? Tama naman lahat. Bago nila na-discover, palugi na sila. Yung pala, timbangan ginagamit, binago. Yung history. Yung mga timbangan ng araw, mga weights, yung mga pangbabibigat, kinakaskas sa bato para mabawasan ng timbang. Yung iba naman, binabarena sa gitna at nilalagyan ng tingga, ipalawaran ng naman sa loob. Nabawasan na ng ilang gram. Yan yung pagdarayan. Kaya sabi ng Bible, just weights, mga patas, mga ba? Huwag mo sabihin good yung hindi good. Ang pangit, mababa ng question. Kasi medyo natin. Just in our dealings, or be faithful in our engagement. Yan po exemplary walk. Exemplary discipline and circumspect walk. What else? Exemplary in our deportment, in behavior. In manners. Avoid all tattling. Ano yung tattling? Yung bang tattling or gossip? Kailangan may falsehood para masabing gossip? Kailangan ba mali yung kinukwento para masabi na gossip yan? Kasi may mali sa kwento eh. Alam niyo po, kahit tama lahat ang sinasabi mo, tama lahat ang detalye mo, pero ang motive mo para, alam niyo po, may mga time na kailangan ipagsabihin mo isang bagay eh. Di ba? May mga time. Kunyari, isang bata, mali ginagawa. Masama bang sabihin sa magulang? Anak ng kaibigan mo, mali ang ginagawa. Masama bang i-inform mo yung magulang na masama ang ginagawa ng anak niya? Hindi masama, di ba? Tama lang. Dahil ang purpose mo is, may correct. Tumino yung anak ng kaibigan mo. Dahil concerned ka. Pero ang concern mo para bumaba din ang tingin mo sa para pababain mo siya sa tingin ng iba, kaya mo sinasabi. Maaaring walang mali sa detalye. Lahat ng detalye tama. Pero anong purpose mo? Ito nagkakatalo eh. Anong purpose mo? Kaya mo ba kinukwento para may pag-pray ng dalawa? O para mapagtawanan? O meron kang masamang feeling sa kanya at umahanap ka ng kakampi? Kaya yung taong yun, hindi naman galit. Maya-maya, parang galit na rin. Nahawak, na-influensya ka. Wala naman siyang wala naman siyang hatred o alit dun sa kinukwento mo, maya-maya, masama na rin ang niya. Masama na rin tingin sa kanya. Parang masama na rin ang pakiramdam niya sa kanya pala, na-influensyahan na siya na-influensyahan. Di ba ba? So, avoid all tackling. Para yung bata na, ay, sabi ni nanay, sabi ni kuya, ganito ra. Sumbongero. Nanay, sumbongero daw ako. Kaya lagot ko sa akin. Nanay, lagot daw ako mamaya. Di ba yung tattling para parot? Kung natin, relay. Yun po ang tattling mga kapatid. Maaaring walang mali sa sinasabi. Kompleto detalye. Pero saan mo nagkakatalo? Dapat ikanin ka. Ang motive. What is your motive? Parang meron ka makasama sa pag-ibag-away mo, o sa galit mo, o para pagbabalin isang tao, sa paningin din ng iba. Yan po ang hindi tama. Avoid all tattling, not just all falsehood. Backbiting, very self-explanatory. Ano may backbiting? Maganda ang pakitungo sa harapan. Pero pag talikod mo, kamaniwala dyan. Kanina lang maganda kwento mo, kanina lang yun. Pero sa totoo lang, hindi ko gusto yung tao. Yung mga backbiting. Pag pagharap kayo, walang problema. Okay kayo. Pero pag talikod niya, sinasakyan ko lang yan. Pero ano yan? Hindi talaga matinong tao yan. Backstabbing, that's backbiting. Ano, backbiting. Or two-facedness. It is wrong. Ano? That is wrong. Maging honest po tayo. Talaga may mali sa kaibigan natin. Sabihin natin. Pero para i-advertise yung kanya mga failures, advertise ang mga mga balay, it would be wrong. And then, excessive anger. Is it wrong to be angry?
Sabi ng Bible, be angry and sin not. So, in-endorse pa nga anger eh. Di ba? Ano bang purpose ng anger? Anger actually preserves. Pag hindi ka nagagalit, baka madali ka mamatay. Ang anger minsan nagagamit either to fight or to flight or for flight or for fight. So it was given by God for self-preservation. Ano? Pwede tayo magalit sa kasalanan. Ang sabi ng Bible, God is angry at the wicked every day. Ang Diyos ay galit sa mga masasama araw-araw. So hindi po masama ang galit, mga kapatid. Ano? Pero sabi ng Bible, magalit tayo, pero huwag tayo magkasala. Let not the sun go down in your anger. Pwedeng magalit, pero hindi po maganda, hindi tama na po. Aalagaan natin ang galit sa mahabang panahon. It will take its toll, not only, ang madadamage niyan, hindi lamang ang church, hindi lamang church ang madadamage, hindi sa kalusugan ng tao. You know why? There is so much destruction that it does in a person's body. Grabe yung destruction na nagagawa niya sa katawan ng tao. Yung chemical, especially the cortisol, sa uri ng chemical sa katawan natin, na, ano yung brother, nag-create ng free radical, nakakasira ng cells ng katawan ng tao. Maya-maya, parang yung acidic na, meron ka ng hyperacidity. Maya-maya, may ulcer ka na. Hindi dahil sa nalilimutan mong kumain. Mamaya, hindi ka na matutunawan. Kung kinain mong mais, paglabas, mais pa rin. Yung balonggay pa rin. Yung pala, meron kang dala-dalang galit na hindi mo iwan-iwan. Grabe yung yung effect sa katawan ng tao. Sometimes yung skin disease, balakuba, di ba? Ano yan? May effect yan. So, hindi mo masamang magalit. Sabi ng Bible, magalit tayo sa kasalanan, mamuhi tayo sa masamang nangyayari. Ano? Pero huwag lubugan ng galit ng araw ang ating galit. Ang Panginoon nagalit, gumawa siya ng panghampas. Ano? Proper anger is proper. Magalit tayo sa anak natin, gumawa ng masama. Masama yung galit. Maganda yung galit na yan. Anak natin nakakagawa ng kasalanan, magandang nagagalit tayo. Para malaman na may diferensya. Pag masama talaga, it invites anger, it invites judgment, punishment. Ano? Pero yan yung masama sa Bible, mga kapatid. Excessive anger. Excessive anger. Actually, anger can be postponed. Huwag tayo tutulad sa klase ng anger na pinipigil, pero pagka ibinuga, talagang lumilipad talaga mga kawali, lumilipad ang kaserola, lumilipad ang kutsilyo, lumilipad ang itak, lumilipad ang plato, lumilipad ang mga damit, pati ba, yung parador, lumipad, huwag ka nang babalik. Excessive anger. So proper anger is proper. So discipline, let's discipline our anger. Naalala ko yung, this is a true story, sa States. Merong bata na sobrang kulit. Nag-uusap yung dalawang adult, nanay sa nanay. Yung anak, makulit talaga. Ginagaya yung nanay, yay. Tuloy lang yung nanay, kwentuhan lang. Biglang napuno na. Nawala yung hiya niya dun sa kaibigan. Talagang nakakuha ng panghampas at hinampas. At yung iba minsan nakapatid, sa sobrang galit, hindi niya alam kung kanya pinapalo hanggang sa patay na. Diba? Dinidisiplina ko lang kasi ninanakaw yung mga tanso sa bahay, pati wiring namin, binenta eh. Yung mga bata gano'n lang, nahilig mga lakal, pati mga wire ng bahay, kinakalakal.
Inuhugog at pinapakilo yung mga tanso. Sa galit ng ina, hinampas ang tambo. Sa galit niya, nagdilim na yung maningin niya. Hanggang namatay na yung bata, hindi niya lang patay na. Kasi naman pa talaga hindi magagalit, di ba? Bebenta yung kalan niyo, LPG, pag-uwi mo, wala. Mamaya, yung wire ng bahay, wala na rin. Click, lang ilaw. Pumilya, wala, complete of use. Yung wire pa lang wala. So, discipline, let's discipline our anger. And then what else? Abstinence from intoxicating beverages. Hindi lamang from drinking, but abstinence from sale. Do not sell intoxicating beverages. Nakakalungkot yung nangyari sa close-up. Sa MOA ba? MOA. Walang kakwenta-kwenta ng kamatayan. Nag-party lang, mamaya patay na. Nagsaya ka lang dahil anniversary yata ng close-up. Nangyari. Pala yung mga ecstasy. Meron pala mas matindi sa ecstasy, no? Na pinag-mix-mix nila sa mga juices. Pag inom, ang resulta, sabog-sabog yung mga internal organs. Talo siya po. Kundi sabog, sunog ang mga internal organs. Pare-pareho resulta eh. Pag hindi sunog ang internal organs, ang puso, ang atay, ang baga, yung kanilang liver, kidney, ang tatapang sa mga gamot. Pinag-halo-halo mo, hindi naman mga doktor yung mga nag-halo-halo na yun. Ang habol lang nila, yung energy, hindi mabawasan, yung gising sila magdamag, nagsasayaw. Di ba may corner pa ka nagamay? Merkado na. Yung iba hindi naman talaga mga nag-drugs, pero pinanimigay yung inumin pinanimigay, di ba? Di ba? Parang pinanimigay ng iba. Ito lang nila. So yung iba, kumita lang, kahit na makasama sa iba, sabi ng Bible, ang ating katawan ay templo ng banal na Espiritu. Maghanap tayo ng ibang pagkakakitaan. Huwag natin sabihin, ito lang pinagkakakitaan. Hindi. Dati naman, wala ka namang negosyo sa iyo. Nabubuhay ka. Binuhay ka ng Panginoon. Kailangan ko mabuhay. Siyempre, kailangan mabuhay. Ang katulad nito ba't binigyan ng lisensya ng gobyerno? Ang naging illegal ba yung binigyan ng lisensya ng gobyerno? Ang gobyerno ba nagseset sa atin ng standard? Ang gobyerno ba nag-dictate ano tama at mali sa buhay ng isang Kristiyano? Ba't bago lang sasabi niya? Ba't illegal ng gobyerno? Sana hindi na lang. Pag itindihin yung gobyerno, hindi mo sinasabi ng gobyerno. Sinasabi ng Bible. Our body is the temple of the Holy Spirit. Sabi na Ephesians chapter 5, be not drunk with wine, where it exists, but be filled with the Spirit. So, tayo rin tumayo at di magpapasa. Brother Linda, close the Spirit. Diyos na pagkakas lahat, salamat po sa mga gawa na itong ginawa sa itong kapitan ng mga salamat po Panginoon sa itong namin, sa itong pastor na itong dito. Kami po humihiling na sa Panginoon sa mga kagawanan, sa itong makikigan, ay kami po itong exercise Panginoon sa itong masarili, kami po iglesia, ay kami po
ito sa aming iglesia, patuloy sa mga ingatan, patuloy sa dalang mga buhay, mga kami po ay patuloy na makita ko yung gamit sa pagdating ng ito. May mga sakit sa oras na ito, sa aming po mga kapatiran, ang pagkata sa inyo sa umaga ito, para sila po ay magkaroon ng kagalingan sa kanilang po mga nahila, o sa namin sila nagdadalangin sa inyo, may makinig po sila Panginoon sa iyo. Salamat, tawad Panginoon sa aming po mga pagkakasala. Salamat po sa pagkakasala ng mga Panginoon. Salamat po, mabuhay po. Salamat. Kaya aming po bumalik sa inyo sa mga pagkakasala sa pangalan ng ating po Panginoon, si Kristo. Amen. Ito bago po. Amen.